Well, if you are all Filipinos, then I'll have to go to Tagalog. Okay. Magandang gabi po sa inyo. Sa mga hindi po nakakilala sa akin, ako po'y si Father Erwin. Ako'y laking Mindanao. Isinilang po ako sa Surigao del Sur. Okay? Tatay ko'y Tagalog, Batanggenyo. Pero ang nanay ko naman ay parang native. Kaya ang salita namin ay hindi Cebuano, hindi. Kilala niyo si Ellen, yan. We speak the language of the gods. Okay? Ang tawag po dyan ay Kamayo, o kaya Dabawenyo. Ngayon ay pangalawang pagkakataon na ako'y magsasalita sa inyo mga patungkol sa bagay na tinatawag nating mga recollection. Ano nga ba ang recollection? Naalala ko nung ako'y estudyante pa lamang sa seminaryo ng Ateneo de Manila, sinabi ng isang Jesuit na pare, si Father Erwin Torres, at siya'y bukay pa. Siya'y sikat at medyo sikat sa larangan ng filosofiya. Sabi niya, tuwing papasok ang isang tao sa larangan ng recollection o kaya tinatawag natin ng mga retreat, may kakaibang biyaya na ipinagkakaloob ang Diyos sa bawat isa na papasok dito. Kaya lang sabi niya, kapag ibinibigay na ito, natatanggap ng tao sa panahon ng katahimikan. Kaya pala ang recollection at tinatawag na retreat, nangyayari talaga sa katahimikan. Pero, nung tayo medyo bata pa, nung pumasok tayo sa mga ganyan, ang hirap naman yata tumahimik. Lalo na kung tayo high school. Kasi kaagad at tinitignan natin tayo, kaya ang hirap. Pero habang tumatanda tayo, nauunawaan natin. Kaya nga sabi niya, kapag oras na pumasok ang biyaya ng Diyos sa katahimikan, napuputol ito kapag nagiging maingay tayo. Ang problema lang, yung ating recollection naman dito ay medyo kakaiba, unique to eh. Hindi dire-diretso, gawa na kailangan din magtrabaho ng tao. Kaya ang nangyayari medyo tinatawag natin lecture recollection. Pero, hindi nangangahulugan na wala ng pagkakataon magdasal. Kaya nga pag pumasok kayo sa recollection, hanapin ninyo ang panahon ng inyong pagdadasal. Hindi na kailangan dito. Hanapin ninyo kung kailan kayo libre at tumahimik at tahimik na magdasal sa Diyos upang matanggap ninyo ang biyayang ipagkakaloob sa inyo. Sa bawat isa, hindi po nagkakapare-pare. Kaya alamin ninyo, magdasal kayo. Pangalawa, ano bang sasabihin ko ngayon? Kahapon kung nandito kayo, pinag-usapan namin ay yung tinatawag na yung salvation history. Saan pa nanggaling? Bakit natin ginagawa ang mga ito? Bakit tayo nagsisimba, nag-recollection? Bakit tayo nagdadasal? Yun ang ginawa natin kahapon. So, parang review lang. Parang pinakita natin na ang dahilan ng kasalanan ay ang tao. At dahil sa unang kasalanan, nagkaroon tayo ng tinatawag na mga problema. Ang unang epekto ng paggawa ng kasalanan ay una, nagkaroon tayo ng hiya. We felt nude and naked. We had shame. And then after this, sabi ng Diyos, umalis kayo sa Eden. Kaya napatalsik tayo sa isang buhay na wala na sana tayong gagawin. Kain lang ng kain, laro ng laro. At pangatlo, itinapon tayo sa mundo. At sabi ng Diyos, mula ngayon, hindi kayo kakain na hindi bunga ng inyong pagpapagal. Kaya pala nagtatrabaho tayo. At dinagdagan pa niya, sabi niya, from now on, there will be pain. Kaya pala may pain. At kulang pa yung sinabi pa niya, and there will be suffering. And then finally he said, and with suffering, there will be death. Kaya pala namamatay ng tao. So, ito yung sitwasyon. Kaya nung dito sa matutumingin ang Diyos, sabi niya, kawawa naman ang mga tao to. Wala namang pupuntahan. Lubok na sa kasalanan. Kaya sabi niya, awang-awa naman ako. Mahal ko kayo. Hahanapan ko ng paraan. And that is why He decided to save mankind. He called this one the plan of saving people. Salvation. Pero sabi niya, kailangan mangyari sa buhay ng tao. So hindi pwedeng wala sa kasaysayan. And that is why He looked for somebody. And then He found Abraham, who was called later on as Abraham. And then from Abraham, He started what we call the story of our salvation. And then zoom,
dumating si Jesus. Finally, the plan is there. Jesus died for our sins, and now we are saved. Okay? So dahil dito, nagkakaroon tayo ng tinatawag na, saan ba galing itong mga ginagawa natin? Nung muling pabuhay si Jesus, nagpakita siya. Sabi niya, I'm here, look at me. And then, everybody was like, is he not a ghost? But then they started touching him and they found out that he had a body. And so they were happy. Pero ano sabi ni Jesus, teka lang, hindi pa tapos ang lahat. Kailangan mo pa umakyat sa langit. And he was now referring to the ascension. Sabi niya, alis ka na naman, iiwanan mo kami. Tapos sabi ni Jesus, no, I will always be with you. But I need to go so that I can prepare rooms for you, so that where I will be, you will be there too. And then sabi niya, huwag kayong mag-alala, iiwan ko sa inyo ang Espiritu Santo come Pentecost, 50 days after Easter. And then during when Pentecost came, after he went to heaven, the Spirit was given to every man. And like tongues of fire hovering on heads of people started to understand everything. And with Pentecost, yun naman ang tinatawag na pagsilang ng inang simbahan, the birth of the church. And then, itisingin ng simbahan, itong simbahan ngayon, di ba? Ito ay nagbibiyahe. Saan patungo? Where Jesus went. So, ngayon tayo nagbibiyahe, kasama natin ang Espiritu Santo upang hindi natin malimutan na tayo tutungo doon. At dahil na sa Espiritu Santo, ipinagkaloob sa simbahan ang 7 banal na mga instrumento para konkreto natin matanggap ang biyaya ng Diyos. And that is why we have the 7 sacraments. So it is in this that the church is guided by the Spirit. And in order not to forget, cycles were created. Ang tinatawag natin the cycles. And the cycle begins with the Advent, followed by Christmas. And then during Christmas, it ends on the baptism of the Lord. And then the public ministry of Jesus. And then after that comes the Lenten season. And then Easter. And then Ascension, Pentecost, and then celebrations of the body and blood of Christ, the Holy Trinity, the Sacred Heart of Jesus. And then the year ends with the celebration of Christ the King. So therefore, this is now the cycle we follow to see to it that we will not forget. At sa tulong ng Espiritu Santo, ayan ang simbahan ay naglalakbay. So ito yung sinabi natin, naunawaan natin kahapon. Okay, sa mga wala dito. Marami kong detalye yun, pero kinuha ko lang yung summary. And now we continue. We are now in the Lenten season. What is the Lenten season? Okay? The Lenten season consists in this. Na napansin niyo ba nag-move-move? Minsan April na, ngayon medyo maaga, March. Nagtatanong ba kayo dyan? Ito yung reason. The Easter must be put at the time, okay, where, for example, okay, sa buong taon, may araw na yung day is longer, is at its longest, and the night is at its shortest. Ang tawag dito ay summer solstice. Pero kapag ang gabi ay longest and the day is at its shortest, ang tawag dyan ay winter solstice. Pero kapag pareho ang araw at ang gabi, ang tawag dyan ay vernal equinox. Dito nilalagay ang Easter. Hinahanap yan. Kaya kung saan, doon nalalagay. Kaya nag-move ang tinatawag natin Lenten season. Okay? Pero alam natin kung kailan nagsisimula. Kailan lamang? Ash Wednesday. Diba? Kapag Ash Wednesday na natutuwa tayo, hey, this is Ash Wednesday, let's go to church. Why do we go to church? Because we want to go there and be in line and then wait for our turn that the cross made of ashes will be put on our foreheads. Ang tanong, saan galing to? Well, these are the palms we had the previous year. They will all be collected, and in the ritual prayed for, burnt, and then the ashes are put in containers, blessed in the church, at eto na yung ginagamit. Okay? And then, pipila tayo niyan. Then the next question is, Father, ganun po ba yun na kapag mahaba daw yung krus mo sa loob, mas marami na
itago mo. Okay. Kaya ako madalas, nandito yan, kaya gaganin ako. Pero hindi yun. Pero tingnan natin, anong unang formula? Anong sinasabi ng pare? Sabi ng pare, okay, from the dust you come from, to the ashes you go. So therefore, we are confronted with our mortality. Namamatay tayo. Mamamatay tayo. Walang pwedeng tumagal sa mundo. Kaso, ang tao, medyo feeling na nagtatagal tayo dito. Ginagawa ang lahat na hindi lang mahalata, na malapit ka lang. Dededo. Na naggaganyan na, naghihintay na yung mga bulati na, we're waiting for you. Fasten your seatbelts. Di ba ganyan? Hindi eh. Kaya ano ginagawa natin sa sobrang inseguridad? Di ba? Ginagawa natin ang lahat na pwede. Pwede lang kainin ang pants cold drink, kakainin na natin. Huwag lang talagang, di ba? Yung magkaroon ng wrinkles. O kaya, inumin mo na yung total effect. Sa mga may pera, ano ginagawa? Pupunta ka sa doktor para magpa-botox. Hila dito, hila doon, hila doon, hila doon. Tingnan nyo ngayon si Gretchen Barreto. Parang hindi mo na alam kung yan pa ba yung mukha niya dati. Sa sobrang botox. Diba? Anong ibig sabihin nun? Hindi kayang tanggapin na talagang mawawala tayo sa mundo. And that is why once the ashes are there on the forehead, it tells us, hey, no matter what you will do, you will end there. And that is why now that we understand this, the second formula is now clear. Do not waste your time on things that are nothing. And that is why, anong tama? Kaya sabi ng pare, okay, believe in the gospel and be reconciled with God. Yun pala, ang dapat pag-ukulan ng pansin ay hindi yung maging young looking, kung hindi. Pansinin ang mga salita ng Diyos at iisa sa buhay ito. Yun palang ibig sabihin, believe in the gospel. And then in order to start that, you must be reconciled with God. Kaya pala ini-encourage tayo na mag-umpisa. Okay? And then with that, comes now the very first unit of Lent. From Ash Wednesday to Saturday of that week, it is the first unit. And the meaning here is this, it instructs us what to do. So anong instruction ng Lent? Sinasabi dito, ang unang gawain ng major ay intense prayer. Ano ibig sabihin ng intense prayer? Nagdadasal naman kami everyday eh. Intense prayer is different in the sense that the grace we ask is different. It contains three purposes. First of which is, hingin daw natin sa intense prayer na ito ang makaalala, knowledge. The knowledge to remember what? Our sins. Itry niyo. Tandaan niyo kung ilan ang kasalanan na gawa ninyo. Mula nung kayo nung umpisa. Madalas pupunta tayo sa pare. Father, siguro mga father, mga 12. Father, siguro mga 20. Mahirap na makarating sa 20. But in just one day, it's possible to commit more than 100 times. Tingnan ninyo. Umaga nakatingin ka lang. Ang typical Pilipino, mahilig tumingin. Okay lang sana kung titingin ka dyan. Maya-maya, yung utak mo, namumutya na. Ay, nako. Nakasunod na ng lakos. Ang mukha naman ay parang lakos. Ay, nako. Tingnan niyo lang ilong niya. Okay, parang nadaanan ng pison. Para yata nahihikot ako. Ang dami natin naiisip. Ito, utak pa lang. Sa kamamasid mo, maya-maya umalis ka, hindi mo na napansin ang hagdanan. E biglang nahulog ka. Nung mahulog ka, anong sinigaw mo? Kung Bisaya ka, ay piste, kolera. Kung Tagalog ka, anong sinasabi mo? Ay! Sinalagdaraw natin eh. Di ba mga salita? Eh kung ikabuhol ka, iba rin naman. Pagbuhol ay jawa. Yawa o satanas, demonyo. Pero di ba, pag nasambit na yan, kasalanan yan. Ilang beses ko sinasabi yan.
Dalawa na. Biglang nakita ka ng isang Pinoy na nahulog. Hindi ba pag sinabi mo Pinoy, kapag may na-aksidente, anong ginagawa ng Pinoy? Hindi yan tinutulungan. Pinagtatawanan. Hindi ba ganun tayo? Di bigla kang dali. Anong ginawa mo? Sinuntok mo. Ginagawa na yung pangatang kasalanan. Gumawa ka ng hindi maganda sa iyong kapwa. See? Sa isang araw na napakadali. But do we even remember? And that is why, that is the first grace we need to ask, to remember. And then, granting, ibinigay na, pinagkaloob na. Then we move to the second grace. And that is the grace of what we call the grace to feel shame. Yung babalik sa atin ang hiya. Kasi, di ba, nawawala itong hiya. Sa kaulit at kaulit mo sa kasalanan mo, maya-maya nawawala na ang hiya. Tingnan ninyo, naalala niyo ba nung tayo mga maliliit pa? Di ba nagnakaw tayo sa mga nanay natin at tatay? Sino yung nagnakaw? Di ba? At least meron pa maalis dyan. Ako, nagnakaw din ako nung maliit pa ako eh. Well, I'm not proud of it, pero talaga nangyari yun eh. Hindi ba nung unang beses na pero kulang yata ng bag ko, kaya nagamit mo sa iba. Anong gagawin mo? Nanagawin mo. Iniisip mo pala, kinakabahan ka na. Nanginginig-ginig ka na. Tapos pagkuha mo pa, parang hindi mo na alam. Pero tingnan ninyo, ulit-ulitin mo maya-maya, ang galing mo na. Napaplano mo na ngayon anong gagawin. Si nanay may kausap dyan. Anong gagawin ko? Naku, baka mahalata akong papasok sa kwarto. So gagawin mo. Di nakaiwas na ngayon. Di nakita ng nanay mo na nandiyan ka lang na hindi ka pumasok. Kasabi ng nanay mo, anak, nawala yata yung pera ko. Sa sobrang galing mo, sasabihin mo, talaga ba? Nawalan ka ng pera? Magkano naman? Ang galing. Ang galing. That is the meaning of nawawala yung shame. Kumakapal. Ganito pa na. Kapag nagkasala tayo, naninigas ang puso. Okay. Kapag nanigas ang puso, ang susunod na titigas, ang utak natin. We become obstinate, we become stubborn. At kapag oras na tumigas na ang isip, ang susunod na kakapal ay ang mukha. Ano sa English ang kapal mukha? Brazen. B-R-A-Z-E-N. Brazen. Kapal looks. Kumakapal. Tingnan ninyo, kapag makapal na dito, wala ka nang nararamdaman. Kaya wala ka na rin pakialam. At dahil wala ka nang pakialam, walang epekto sa iyo ang ginagawa mo. Now we understand the meaning of shame. Kapag wala rin shame, hindi ka pupunta sa pari ng mamumupisan kasi wala kang iyak eh. Now we understand the second purpose of intense prayer. And when you understand this, it's already granted to you. Comes now the second major activity after prayer. It is fasting and abstinence. Father, ano pong fasting and abstinence? They are now what we call little sacrifices we offer for God to atone for our sins. Kung baga, gagawin mo yan, at kapag nag-irap ka dyan, i-offer mo yan, i-alay mo para sa kasalanan mo. Anong ibig sabihin ng fasting? Kung halimbawa, sanay tayo sa 3 full meals, breakfast, lunch, supper, tatanggalin mo ang isa dyan, at hindi ka kakain, iinom ka lang ng tubig. Sa Pilipino kasi, madalas, ganun ba? Sige, mag-fasting po ako, Father. Anong gagawin mo? Kakain na lang ako ng biscuits, skyflakes, isang lata din. Okay. Hindi yun. Wala ka talagang kakain. Tubig lang. Iisip ka na naman. Sige, hindi na ako makain. Ang gagawin ko na lang, dodoble ko yung breakfast o kaya supper. Hindi rin yan pwede. Isip ka na naman. Ano ka? Ang gagawin ko na lang i-adjust ko. Isasabay ko, ilalagay ko sa alas 11 breakfast ko. Isasabay ko sa lunch. Ang tawag dyan, brunch. Hindi rin yan pwede. Father, pag hindi ko gagawin, Father, sasagin po ang sikmura ko, Father. Tama. Kaya nga tinawag yun ng fasting kasi sasakit ang tiyan mo. Yun ang ibig sabihin nun eh. To suffer, to feel the pain. And then you offer that. And yet that pain you feel is just so little, it cannot even compare with the pain of Christ. Pero tingnan
ninyo, napakaliit lang nito. Galit na galit pa tayo. Diba? And now that we understand, ano ngayon? Dahil ipinagkaloob natin ito, sino pwedeng mag-fast? Kung age mo, at least sa Pilipinas, hindi ko alam dito, sabihin na lang. Sa Pilipinas, kailangan kasali ka sa fasting if you belong to the bracket of 14 years old up to 60 years old. Eh bakit hindi kasama yung 61 above? Siyempre, ang Diyos meron yung 20% discount, double citizenship. O diba? Okay, but the reality is clear. Kasi alam din naman ng Diyos na yung mga edad na yan, meron ng maintenance. Na kapag, diba? Kapag hindi nakakain ng tao, nagmamature, no? Mamature rin ka. Nagiging ganyan. Okay. Eh bakit naman hindi below 14? Kasi the children need the food for their growth and sustenance. Kaya huwag niyo pong isama ang mga bata. Mag-fasting kayo. Magutom na po ako. Uy, sabi ng pari na fasting tayo, walang tayo na. Mga 3 years old pa po ako. Hindi kasama sila. Okay? Malinaw? Eh, ano naman ang sinasabi ng abstinence? Abstinence is like this. We do away with something important for the body. And meat is important because that is the major source of protein. Ngayon, dahil ito ang importante, tatanggalin natin yan para maging sacrifice. Okay. Now, here's the thing. The ideal times of doing fasting and abstinence is 40 days. Pero ang Katoliko kasi, mareklamo. Ha? Ano ba yun? Ha? Ha? Hindi ba yung mga Muslim? They can really fast 40 days. Pero pag Katoliko, ang kakapal ng mga bibig at bunganga. Ano ginawa ng simbahan? Kaya sabi ng simbahan, o sige, tuwing Biyernes na lang, at saka Ash Wednesday. Pagdating ng Biyernes, kasasabi pa lang ng fasting at saka abstinence, nakalawit na ang adobo sa bibig. Ha? Fasting! Lululukin ka na lang. Tapos anong ginagawa ng Katoliko? We just even laugh over this. Parang wala lang. It's a sulat sa ito natin. Pag nakain mo na, sasabihin, Lord, sorry. Isn't that what we do? We just make it like sounding so nothing. See? Walang hindi talaga. Kasi hindi natin naintindihan. And now that we understand, it's different. Right? Okay. And then now that we have done this, okay, kung ano ginawa mo na, then we go back to the third purpose of the intense prayer. And that is to ask for courage. To go to the priest and to face your reconciliation. And it requires bravery. Hindi po madali lumapit sa Diyos. Because of shame. Ay, baka sabihin ni Father yun. Tapos, di ba? But when you are given the courage, then you will go. Pagpapakumbaba ang paglapit sa paring sa umpisa, pagpapakumbaba po ito. Okay? Now, how do we, then, with this, how do we do the penance? That will be the topic on the third day. Okay? Iba naman yan, parang hindi natin ubusin ngayon. Now, I'm done with what we call the first unit of Lent. From Ash Wednesday to Saturday. And now comes what we call the 5 Sundays of Lent. First Sunday, second Sunday, third, fourth, and this is now the 5th. So itong 5 Sundays, dito natin i-apply ang lahat ng instructions ng Ash Wednesday to Saturday. Dito pala. At habang ginagawa natin ang mga ito, okay, sinasabi dito na dapat pala mamumunga ito, and that's the third major activity, which is corporal works of mercy. I-ano kung matindi ang inyong pagdadasal, i-ano kung matindi ang inyong pagpapakumbaba, kung hindi ito namumunga ng kagandahang loob, kulang pa rin. Kaya anong sabi ng simbahan? Corporal works of mercy consists in